Welcome sa Tagalog Manwha Recap! At lumipat ang eksena sa dormitory ng Hong Chan Academy. Maya, maya pa ay nagulat si Yao Han nang malaman nito na si Zhao Yarao pala ay nagtataglay ng Purine Body. Hindi raw nila ito alam kaya tinuruan daw nila ito ng biotechnology. At si Zhang Zuan naman daw pala ay capable bakit daw ba ang pangit ng reputasyon nito. Tinanong naman ni Zhao Ya si Yao Han kung alam daw ba nito ang nangyari sa Enlightenment Will Trial. Napasabi naman si Yao Han na totoo raw pala talaga na e -free name up ni Elder Shang si Zhang Zuan. At napasabi sa kanyang isip na na misunderstood niya raw si Zhang Zuan. At sinabi ni Yao Han na hindi niya pa raw namimit si Elder Shang ngunit apo daw nito si Shang Bin. Kaya sigurado raw siya na magkatulad lang ang dalawa na mga selfish at malicious. Sinabi naman ni Zhao Ya na ngayon alam na raw nito kung ano ang nangyari kay Zhang Zuan. Sana raw ay eh maging magalang na ito kay Zhang Zuan. Napasabi naman si Yao Han na relax lang daw. Hindi raw siya tanga. At ngayong alam niya na raw ang katotohanan ay eh alam niya na raw kung ano ang gagawin niya sa susunod. At sinabi ni Yao Han na na-misunderstood niya raw si Zhang Zuan nang dahil kay Xiang Bin at Elder Xiang. Kaya kakausapin niya raw ang mayor upang maturuan ng leksyon ang mga ito. Sinang ayon na naman ito ni Zhao At pinakiusapan nito si Yao Han na ipagkalat daw nito ang balita. Nagpost naman si Yao Han at sinabing siya na raw ang bahala. At nagpasalamat naman si Zhao At lumipat ang eksena sa dormitory ni Zhang Zuan. Napasabi naman si Zhang Zuan na ang bilis lang daw natapos ng gabi. At makikita ngang nag-breakthrough na naman si Zhang Zuan. At nagawa niyang ma-open ang kanyang 20 acupoints sa loob lang ng isang gabi. At pumunta na nga si Zhang Zuan sa academy at nagulat siya sa kanyang nakita. At napasabing ano raw ba ang ginagawa ng mga ito rito. At makikita ngang binabati ng tatlong mag-aaral na mula kay Mr. Luzon si Zhang Zuan. Napatanong naman si Zhang Zuan sa kanyang isip na bakit daw ba nandito si Zhao Yanfeng. Sinabi naman ni Zhao Yanfeng kay Zhang Zuan na nag-drop out na raw siya mula sa lecture ni Mr. Luzon. At parusahan daw siya ni Zhang Zuan sa mga gulong na idulot niya. Napasabi naman si Zhang Zuan na akala niya e eh ginugulo lang siya ni Mr. Luzon nang walang dahilan. Ngayon alam niya na raw kung ano ang totoong rason. Dalawang mag-aaral daw ang nag-drop out mula sa isang star teacher at pinili ang isang walang silbi. Kahit sino raw ay hindi ito matatanggap. Sinabi naman ni Zhang Zuan na dahil nandito na raw ang mga ito, e eh pumasok na raw sila. At nagpasalamat naman ang mga mag-aaral. At nagsimula na ang kanilang klase. Maya maya pa ay nagulat ang tatlo at napasabi sa kanilang isip na ang itinuturo daw ni Zhang Zuan ay bagong cultivation system at philosophy. At sapat na raw ito upang talunin ang lahat ng philosophy ng cultivation sa buong mundo. Maya maya pa ay natapos na ang klase at nagpaalam na ang tatlo. Napasabi naman si Zhang Zuan na magsisimula na raw ang pill debate pupunta na raw siya. Ilang sandali pa ay may bumati kay Zhang Zuan. Na siya namang ikinagulat niya. Ito pala ang babae. Sinabi raw sa kanya ni Mr. Uyang na hintayin niya si Zhang Zuan dito. At sinabing dumating na raw ang sampung mga alchemist at magsisimula na raw ang pill debate anumang oras. At syempre, maari pa raw magbago ang isip ni Zhang Zuan at e-cancel ang debate. Sinabi naman ni Zhang Zuan na hindi na raw magbabago ang isip niya at itinuro na nga ng babae ang daan. Napasabi naman si Zhang Zuan sa kanyang isip na para sa freshman battle at para sa corporate ng mga mag-aaral niya ay eh kailangan gawin niya raw ang debate na ito at hindi raw siya maaaring pumalya. At nakarating na nga sila sa lugar kung saan gaganapin ang debate. Sinabi naman ni Master Uyang na hindi para huli ang lahat maaari parong baguhin ni Zhang Zuan ang kanyang isip. Sa talent daw nito ay eh sigurado'ng kalahating taon lang ay eh matututunan na ni Zhang Zuan ang pill refinement at magiging isang ganap na alchemist kapag naging disciple niya ito. Sumagot naman si Zhang Zuan na salamat na lang ngunit napakatagal daw ng kalahating taon. At napasabi sa kanyang isip na nagbibiro daw ba ito. Kung mayroon lang daw siyang ganoon kalaking time eh hindi na raw siya maghahanap ng mga libro dito sa Alchemist Union. Sinabi naman ni Mr. Uyang na sige dahil mapilit daw talaga si Zhang Zuan. Gusto niya lang daw na e-persuade ito. At napasabi sa kanyang isip na ang mga kabataan daw ngayon ay e hindi na nagpapapihil. Maya-maya pa ay dumating na ang mga alchemist at binati ito ni Mr. Uyang. At pumasok na nga ang sampung mga alchemist. Sinabi naman ng isa kay Mr. Uyang na ang batang ito raw ba ang may gusto ng pill debate. Sinabi naman ng isa na isang binata raw na hindi pa umaabot sa dalawampu ang edad, gusto nang makipag-debate. Sinabi naman ng isa na kahit nasa sinapupunan pa lang daw ng ina niya e nag-aaral na ito e gaano daw ba karami ang matututunan nito. Sumagot naman si Mr. Uyang na kahit na raw bata pa si Zhang Zuan e malalim naman daw ang kaalaman nito pagdating sa mga herbs. At nakakuha pa nga raw ito ng full marks sa written test. Nagulat naman ang isa at ang isa ay napasabi na ano naman daw kung ganun. Sinabi naman ng isa na ang pill refinement daw ay nangangailangan ng hindi lamang kaalaman sa mga characteristics ng mga herbs. Kailangan din daw rito ang kaalaman pagdating sa mga pill refinement methods. Hindi raw ba isa lamang pantasya na maging isang alchemist ang taong ito na mayroon lamang mga basic knowledge? Hindi naman nagustuhan ni Zhang Zuan ang mga narinig niya at napasabi sa kanyang isip na kung nagmamatter daw ang edad sa paggawa ng mga pil e eh bakit hindi raw nito utusan ng isang patay na gumawa ng pil. Magiging maganda raw ang mga abo nito. maya, -maya pa ay nagsalita si Zhang Zuan at sinabi kay Mr. Uyang na hindi raw sila pumunta rito upang pag-usapan ang edad niya marahil nang siya raw ay bata pa ngunit hindi raw ibig sabihin ito ay inferior na siya kumpara sa kanila pagdating sa pill refinement. Hindi naman ito nagustuhan ng isa at sinabing at bakit daw kinukumpara ni Zhang Zuan ang sarili niya sa kanila. Ito raw ay isa lamang apprentice alchemist. Ngunit napakayabang na raw nito at minamaliit maliit sila. Napasabi naman si Mr. Uyang na tama na raw at dahil nandito na raw ang lahat para sa debate eh hayaan na lang daw nila na ang mga kakayahan nila ang magsalita para sa kanila. Sinabi na nga ni Mr. Uyang ang mga rules. Ito raw ay hindi formal na debate. Ang mangyayari lang daw ay eh tatanungin ng sampung mga alchemist ang candidate. At kapag ito raw ay hindi nasagot o nasagot ng mali ng candidate ay eh bagsak na raw ito. At kung ang dalawang panig daw ay hindi sigurado sa mga kasagutan e eh maaari daw nila itong e-perform ng on the spot. Ang ibig niya rong sabihin e eh ang pill refinement. Ang sino man daw na makagawa ng mas maayos na pill base sa kanyang Siri ay siyang mananalo. At of course ang mga katanungan daw ay dapat akmo lamang sa kaalaman ng isang first class alchemist at hindi raw maaaring humigit pa ron at ang mga tanong tungkol sa mga kaalamang walang nakakaalam ay hindi maaari. May tanong pa raw ba ang mga ito? Sumagot naman ang mga alchemist na wala na. Kung ganoon eh, hindi naman natuloy ang pagsasalita ni Mr. Ouyang dahil pinigilan ito ni Zhang Zuan at sinabing teka lang. Sinabi naman ng isa na ano, natatakot daw ba si Zhang Zuan? Sa tingin niya raw eh huli na ang lahat. Sinabi naman ng isa na kahit na magbago pa raw ang isip ni Zhang Zuan ay eh huli na raw ito ngayon. Kailangan na raw nitong pangatawanan ang debate o kaya naman tanggapin ang pagkatalo. Magbago ang isip, tanong naman ni Zhang Zuan. At sinabing sa kanilang mga taglay na kakayahan e eh deserve daw ba ng mga ito iyon. Sinabi naman ng isa na ano raw ba ang ibig sabihin ni Zhang Zuan. Sinabi naman ni Zhang Zuan na patawad ngunit ang ibig niya rong sabihin eh lahat daw ng mga alchemist na nandito ay eh mga incompetent. Na siya namang nagpasiklab sa galit ng lahat. Sinigawan naman ng elder si Uyang na pigilan daw nito si Zhang Zuan Mi na maliit daw nito ang mga alchemist bago pa man magsimula ang debate katapusan na raw nito. At hindi naman makapaniwala si Mr. Uyang sa kanyang mga narinig mula kay Zhang Zuan. Mayamaya -maya pa ay sinabi ni Zhang Zuan kay Mr. Uyang na hindi raw ba napaka-boring kung magde-debate lang sila. Bakit hindi raw nila ito gawing mas mahirap? Gawing mas mahirap, sambit naman ni Mr. Uyang at napasabi sa kanyang isip na napakahirap na raw ng debate paano raw ba itong gawing mas mahirap pa? Iniisip daw ba ni Zhang Zuan na tila wala lang ang kamatayan at gusto niya pa ng mas thrill lang kay rito? Napasabi naman si Zhang Zuan na napakadali lang ng debate. Tungkol lang daw ito sa Yuri. Kaya mayroon daw siyang idea. Kung mayroon daw ditong isang alchemist na mag na mag-refine ng pills sa harap niya, sasabihin niya raw ang pangalan ng methods at mga errors sa pag ng pill. At kapag mali daw ang maging analysis ni Zhang Zuan etalo eh, na raw siya. Napahampas naman sa lamesa ang isa at galit na galit na sinabi kay Zhang Zuan na ito raw ay isa lamang apprentice. Paano raw nito malalaman ang mga errors kapag nagrefine sila ng pill? Nandito raw ba talaga ito para sa debate o para lang sa frill? Napasabi naman si Mr. Uyang na ano raw ba ang problema ni Zhang Zuan mukha naman daw itong normal kahapon. Sumang-ayon daw siya na sumailalim ito sa pill debate dahil sa talent nito. Ano raw ba ang nangyari sa kanya kagabi? At ano raw ba ang gagawin ni Mr. Uyang? Ang debate daw na ito ay magiging bloodbath. Sinabi naman ni Zhang Zuan na ano, hindi nyo ba kaya? Natatakot raw ba ang mga ito na makita niya ang mga errors nila at mapahiya? O natatakot daw sila na baka wala na silang mukhang ihaharap kapag nalaman niya ang ma-methods na ginagamit nila? Maya-maya pa ay sinabi ng isa na dahil gusto ro ni Zhang Zuan ng thrill ay pagkakaluhob niya raw ang kahilingan nito. Nakuha na raw ni Zhang Zuan ang appreciation ni Mr. Uyang sa murang edad at humahanga daw siya sa courage nito. Kaya ipinakilala niya ang sarili niya bilang si Cheng Zhang at sinabing gusto niya rong makita ang kakayahan ni Zhang Zuan at sinabi nito kay Mr. Uyang na sabi daw ng batang ito na pill refinement daw ay tungkol lang sa mga Diores. Ay pakiyausap bigyan daw siya nito ng pill furnace. At ipapakita niya raw kay Zhang Zuan kung ano ba ang pill refinement. At sumagot naman ng okay si Mr. Uyang. Sinabi naman ng isa na si Mr. Cheng daw ang mayroong pinakamalaking potensyal sa kanilang lahat. Ito raw ay tatlong taon ng alchemist at nakarefine na ng dosi dosen ng uri ng pill. Sumang-ayon naman ng isa at sinabing paglipas daw ng panahon ay eh magiging magaling pa raw ito kaysa sa kay Mr. Uyang. Maya-maya pa ay nagsalita si Mr. Cheng at sinabing mayroon daw siyang nagawang bagong teknik para sa pill refining. Nung isang araw niya pa lang daw ito pinangalanan. At hindi niya pa raw ito na ipakita sa kahit na sino man. At kahit mukhang maraming alam si Zhang Zuan e eh mahihirapan daw ito na malaman ang pangalan ng teknik. Kaya hindi niya nalang daw itatanong kung ano ang pangalan ng teknik bilang consideration kay Zhang Zuan. Ang gusto niya raw e eh sabihin ni Zhang Zuan kung ilang mga pill refine ng techniques ang ginamit niya. At pag napangalanan ni Zhang Zuan kahit at least tatlo lang dito e eh talo na daw siya. Bagong pill refining technique o sem sambit naman ng isang alchemist. Sinabi naman ng isa na ang mga pill refining techniques daw ay kahalintulad ng mga martial arts techniques. At pag ang isang tao daw ay nakaimbento ng bagong techniques ay eh ito raw ay isang genius at maaalala ang pangalan nito sa kasaysayan. Napasabi naman si Mr. Uyang na katapusan na raw ni Zhang Zuan. Dahil bago daw ang technique na gagamitin ni Mr. Cheng ay eh sigurado'ng malaki daw ang pagkakaiba nito kumpara sa mga lumang mga techniques. At kailangan daw na-i-identify e ni Zhang Zuan ang tatlong mga hiram na techniques na napapaloob sa bagong technique ni Mr. Cheng kaya mas magiging mahirap daw na malaman ang mga flaws nito. Sinabi naman ng elder na oo napakahirap daw nito. Kahit pangaraw ang isang third class alchemist ay hindi ito kayang magawa. Paano pa raw kaya si Zhang Zuan na isa lamang apprentice? Napasabi naman si Zhang Zuan na mukhang mabait lang daw ang taong ito ngunit ang totoo raw ay wala itong awa. Pinapahirapan daw nito ang isang apprentice. Maya, maya pa ay sinabihan ni Zhang Zuan si Mr. Cheng na ipakita na raw nito ang teknik. At lumapit na nga sa pot si Mr. Cheng. Naglabas ito ng mga herb mula sa kanyang storage ring. Nilagyan ito ng kaunting chi at ibinato sa pot at makikita ngang nagpe-perform na ng mga teknik si Mr. Cheng at ginagawa nito ang process ng pill refinement. Namangha naman si Zhang Zuan at napasabi na ganito raw pala nere-refine ang isang pill. At totoo nga wala raw siyang makita. Kaya raw pala tinatitigan siya ng lahat at tila iniisip ng mga ito na nababaliw na siya. Kahit daw si Mr. Uyang na president ng Alchemist Union ay eh hindi raw kayang ma-recognize ang mga forging methods na ito at makita ang mga flaws sa gitna ng pill refinement. At dahil hindi niya raw makita ang mga flaws rito gamit lamang ang kanyang mga mata ay eh gagamitin niya na raw ang Library of the Heavenly Path. At sinambit ni Zhang Zuan ang katagang flaws.